What's up mga tol? Good morning! Nandito tayo ngayon sa church. Ayan, aga-aga natin dito. Siyempre tayo naka-assign. Kaya ito, may isi-share ako sa inyo. Dito tayo sa stage. Ayan, isi-share ko sa inyo yung mga settings ko dito sa gitara. Ayan. Tara, let's go! Ayan, ito yung gitara ko. Ito, gusto ko itong Sob GT1. Ayan, kasi napakaliit lang niya, very compact. Ayan. Ayan, papakita ko sa inyo yung settings natin. Tapos naka-line in tayo. Ito, tapos ito amp dito sa church. Parang ano lang din to, serve as monitor. Ayan, naka-mic siya. Tour muna tayo dito sa stage. Nakasetup na sila dito. Pops nil, bass natin yun. Ayan, yung drum set natin. Ayan. Kung nandito ako sa stage, ayan, Mario sa tara, next natin yung in-ear natin na bagong bili. Yan, may ilaw na. Yan, hinahanap ko yung lagayan natin. Tayo. So guys, ito yung channel na natin. First natin acoustic. Ito yung tunog natin ng clean. Ayan, paparinig ko sa inyo. Clean. And then, ito yung drive natin. Ayan, ito pag yung rhythm natin, pag-praise. Medyo may konting drive yan. And then, pag kinlik natin to, yan na yung lead sound natin. So, ayan na yung lead natin. Naka-boost na din yan. So, paparin ko sa inyo. So, ayan guys. Hindi na ako. Hindi pa ako nakita. Taas natin ako. Ayan. Yun. Yan. Yes, sound check. Ayan na natin yung rhythm. Ito ang ating rhythm tone. Medyo ito ay low gain at wala tayong delay. Meron man konting-konting delay lang. And huwag tayong maglalagay ng medyo mataas na gain. Yan, kung narinig nyo, sobrang low gain lang yan. Pero maano pa rin, ma-drive pa rin siya. Ayan. And then, ito ang ating lead tone. Medyo mid-gain to. And then, nagdagdag na rin tayo dito ng overdrive. Tube screamer gamit natin dito. And delay. Ayan. Para medyo may punch siya, may kagat siya. And then, ito ang ating swell. Ayan. Volume swell lang yan. Hindi pa ito yung ambient effects natin. And then, punta tayo sa ating acoustic simulator. Ayan. So, clean tone to. Ginagamit ito sa acting worship. Ayan. Clean tone na may konting
delay, and reverb. Ayan. And medyo nagpa-practice din sa background ang ating drummer. Ayan. Now, punta naman tayo sa ating ambient effects. Ayan. Medyo ang ginagamit natin dito, so high ang reverb natin, and then delay. Medyo matagal yung delay natin dito. And then meron akong overtone dito na ginamit na effects para madoble yung tunog niya, and naka-harmonize na rin siya. Ayan. Matagal yung delay natin dito and reverb. And kung gusto nyo ng tutorial about this ambient effects, just comment down below. And baka talakayin natin next video. And ito ang dotted 8 note. Ito minsan ginagamit ko to sa mga praise na pwede siyang gamitin sa mga upbeat. And then yung delay nito nakatap ka para pwede mong isabay yung tempo. And then ito yung ating lead tone number 2. Bakit may lead tone number 2 tayo? Ito medyo high gain with delay, and of course may reverb tayo dito para medyo boost yung delay natin, yung ating lead, para mag-cut through siya. So nag-add din tayo dito ng mid EQ. Now, tingnan naman natin in context. Here's some example. Ito yung live worship natin. Rhythm tone, of course. Yan. Hindi naman natin kailangan talaga ng sobrang drive. Konting-konti lang. Yan ang tips para sa inyo. Parang yung mga notes lumalabas pa rin. Rinig pa rin. Then, fast forward tayo. Next song, transition. Yan, rhythm tone pa rin tayo. Ito mag-switch ako dito sa lead tone for the intro. Mid tone pa rin to. Mid drive pa rin yan, mid gain ang gamit natin dito. Then back to the rhythm tone. Sunod-sunod lang tayo. And then fast forward natin ulit to the ending. Mid tone natin, mid gain pa rin tayo dito. Pasukan natin ng mga swells para mag-complement dun sa next part, which is ito na yung prayer for the nation. And this part, kailangan medyo solid tayo dito. Yan, gamit natin dito yung ambient effects kasi nakakatulong siya sa mood. Ang pagpapala ninyo sa aming bansa. And this is the best for Lord, marami ka pang gagawin sa aming bansa. Lord, we just claim, Panginoon, all the blessings and favor, Lord, atmospheric na ibibigay sa Pilipinas. Background. And even pray, Lord God, for all Filipinos, our elders, Lord God, even our children, Panginoon. Everyone, Lord God, na nagtatrabaho in the working field, Panginoon, mga estudyante na nag-aaral, Panginoon.
Thank you, Father God, because we have this privilege, this opportunity to do work for your kingdom, Lord. So if you want a guitar tutorial for ambient sound, just comment down below. And don't forget to like and subscribe kung nagustuhan nyo itong video na to. Kung may naitulong sa inyo ang video na to. Mga disciples mo, Panginoon, ang handang mag-share, Lord God, ang handang mag-proclaim, Panginoon, Ayan, ambient effects pa rin ginamit natin dito. sa mga tao na hindi pa nakakakilala sa iyo. Lord, patuloy niyo pong gamitin ng JCSGO, Lord God. Like how you have used this church for 44 years, Lord, we pray. Okay, fast forward tayo. Worship part na tayo. From Luzon, beside all of this, Lord God, we pray in the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. Hallelujah. Patuloy po natin awitin Ayan, ang so Panginoon patuloy pa rin yung ating worship leader. Magtotalk siya. na ang ating Panginoon ay So patuloy pa rin tayo. Background lang tayo. we just lift up our hands. Swell lang tayo. Ambient effects. Hindi nagbabago. Ang pag-ibig niya hindi nagmamaliw. Maganda kasi to, nagsusupport siya as a background music. At hindi aksidente na narinig ito ngayon. As long as tama yung note na gagamitin natin para hindi siya nakaka-distract. Ano man ang dinadala natin ngayon, papalitan din ng Panginoon. Gusto natin malaman. Gusto naman niya malaman ito. And also, nakakatulong din sa atin to para makapag-meditate din tayo. Panginoon, salamat na Diyos. Tinatanghal namin ang pangalan ng iyong matamis na pangalan, Jesus. Salamat, Banal na Espiritu, sa iyong So, okay, moving forward na tayo sa ating worship. So, switch na tayo to ating acoustic simulator. Clean tone. Then chorus. Clean tone pa rin tayo dito. Pag kasi medyo madrive sa part na to, medyo nakaka-distract din minsan. And then move forward tayo sa ending. So medyo nagpalitan tayo dito. May drive na tayo dito. So adding some build up to the music, to the transition. Adding more tension. And then transition for the next song. And then fast forward tayo ulit para medyo hindi naman siya gano'n dragging to the end. And then meron part dito na solo ending part. Ito gamitin natin dito ang ating lead tone. So here we go.
slow down. Yun. And then swell na lang tayo sa mga part na to. Para may space ang ating worship leaders and singers. Nakapag-adlibs. Nakapag-exalt. Ayan. Background music na tayo. Exaltation. Swells. And give a cue to end. A long note. Purihin ka, Panginoon. Taas po natin ang kamay sa ating Panginoon. Ayun. So there you go mga kapatid. And then yun na bonus na to, part na to. And sana may natutunan kayo sa video na to. And if you want more videos like this, just comment down below and don't forget to subscribe to this channel for more music and tutorials. So see you again next time. Click subscribe, like, and share nyo na rin sa inyong mga friends and fellow churchmates. See you again next time. God bless.